Hey guys! Welcome back to my channel. Kamusta kayo? Bike tayo ulit ngayon. Ang goal natin ay makarating sa C6 Montalban and then C6 San Mateo. So far, dalawa pa lang kami ni Kat and nauna na siya doon. Sana makasunod din yung iba. Mga tulog pa yan. So, fresh from ship pa kami. Wala pang tulog. So, ayun kaya sa Anli Patag lang muna tayo ngayon guys. Tara, let's go! Good morning. Andito tayo sa tulay ng San Jose. Marami pa rin nagtatanong paano nga ba pumunta sa C6 Road. So mula sa plaza sa munisipyo, dire-diretso lang tayo. And then kakanan tayo sa Colonel S. Cruz Street. Dire-diretso lang hanggang sa makita nyo yung kulay blue na Montalban Multipurpose Covered Court. And pasok tayo sa kanan and then dire-diretso lang papunta sa C6. So medyo maputik at malubak yung ibang part na dadaanan. Hey guys! So ayun, andito na kami ulit sa C6 Greens and patag. And gentle reminder lang ulit guys, pag pupunta kayo dito, syempre maintain natin yung cleanliness. Ayun yung kasama nating magpuyat, si Kat. Pares kayong wala pang tulog galing ship. So ayun, Anli Patag lang muna. Tara, diretsuhin natin hanggang dulo nito. Tara, tayo dito. Pag narating natin yung dulo, kakaliwa tayo. Wow. Mababa lang yan. Medyo may konting ahon. Pag narating naman natin yung taas, may crossing doon, kakanan naman tayo. Dire-diretso lang pababa, tapos may makikita tayong kubo, kakanan naman tayo doon.
Dire-diretso lang ulit hanggang sa makita natin yung boundary ng Montalban at San Mateo. Hey guys, so ayun, andito na tayo sa San Mateo. Ito yung boundary ng Montalban and San Mateo. Sayang wala pa tayong drone shot dito. So next time bawi ako. Kuha tayo ng drone shots dito. Tara, tuloy na natin. Akyat tayo. Dire-diretso pa rin to guys hanggang sa makarating tayo sa Green Nature Resort dito sa Patiis. Pag narating natin yung dulo ng kalsada, kaliwa naman tayo at may konting ahon. Dire-diretso lang tayo ulit, so medyo maputik at malubak yung ibang part na dadaanan. Dire-diretso lang tayo hanggang sa makita natin yung checkpoint ng Shotgun Road. Hey guys, so ayun, nandito na tayo sa may Shotgun Road. Ayun, may checkpoint, so bawal doon. Tara, tuloy tayo papunta ng C6 doon. Ayun guys, along the way, malapit lang dito sa Shotgun Road, may makikita kayong green na gate. Yan yung papunta sa Abu-Ab Falls. So save natin yung adventure na yan next time. Shout out kay Sir Haji Sakare, sa kanya ko napanood yung vlog na yan. Tara, tuloy na natin, may mga ahon na naman. Ay salamat, may pababa. So yung kaliwa nito guys papunta sa Timberland at yung kanan naman papunta sa Gitnang Bayan Highway. So ayun nga guys, yung kanan papunta sa Gitnang Bayan Highway, tapos yung kaliwa naman papunta sa C6 Road. Kat, punta tayong kabila. Tara. Dito. Hey guys! Welcome back ulit dito sa C6 San Mateo. So ayun guys, kung pupunta kayo ng Timberland, dito na kayo dumaan sa C6 para hindi na kayo dumaan sa main road. And nakita natin daan papunta sa Abu-Ab Falls. So next time, doon naman tayo guys.
Ang sarap dito kasi dire-diretso lang tas pababa. Yung dulo nito sa kaliwa papunta sa Little Baguio and yung kanan papunta sa Ampid Highway. And kita natin ginagawa pa yung karugtong. Yan yung nasa may Pure Gold Banaba. Yung hayop tayong pagkain. Check nyo to guys, Max Mango sa gitnang bayan. Sobrang sarap. Hey guys! So ay nandito na kami sa subdivision namin. Salamat sa kado natin. Sikat, ayun, umaahon pa. Salamat sa pagsama sa adventure namin na to. Susunod ulit. Bye bye!